here onions, chili, and it looks like the rich one became poor again. Now it's fair. Thank you. Here is tomatoes, and here is fish with the big eyes. This is called Indian mac fish. Let's go on to the cooking. Hi guys, magsisimula na tayo sa pagkukok. Ang tawag sa lulutuin ko ngayon ay isdang pinangat. Ito, una ilalagay ko yung luya. Tapos ilalagay, isasabay-sabay na paglagay yung ingredients. Yan, luya, garlic, tapos onions. Ayan. Tapos ilagay natin tong isda. Ito yung isda na Indian mac. Ipapangat ko lang siya. Okay, paksiw. Yun, nailagay ko na yung mga isda. Guys, ilagay na natin ito lahat. Itong chili, tomato, mango. Tapos lagyan na natin ng suka o vinegar. Lagyan natin ng next, lagyan natin ng asin. Tapos next, lagyan natin ng water. Pagkatapos hindihan na natin, guys. Yan. Next, nailagay na natin lahat ng mga ingredients. Takpan na natin at pakuluan na natin. Pakuluan na natin ng mga, titignan natin ulit mga 10 minutes. Okay guys, naka 10 minutes na siya. Lagyan natin ng fish sauce ng konti. Tatlong 4 spoon, tablespoon lang. You okay, Daddy? Yes, sweetie, Daddy is okay. Thanks, fine. Anything to draw. Tapos guys, lagyan natin ng ito, konting olive oil. Konti lang, para lang Then, for the top of my apple, I'm gonna go. Ayan, sa spoon. Then, Ito, 2 minutes guys. Maluluto na yan siya. Guys, lagyan natin ng konting paminta. Turok na paminta. Ito, black pepper. Ano ba yun? Yan, black pepper. Para maangang-anghang konti. Okay guys, tapos na, niluto na. Tingnan na natin. Ito na yung natapos na yung niluto kong pinangat na isdang Indian mac. Thanks guys, sana